Ang unit natin ngayon, Kia Rio. Yan po ang nangyari sa odometer. Then wala po siyang check engine. Ayaw po niya umandar. Scan po natin. Recently scan tayo. Kapag yan, na-equip nga oh. Yan sinasabi ko. Usap na-equip yan, possible yan. Computer box sira nito mga sir. Wala nang start to sir, di ay talaga under to. Ayan. Sir, not equipped talaga sir. Posible ECU sira nito. ECU talaga. Oo, wala oh, not equipped oh. Talaga. Nadidetect ni scanner na-scan siya. 2010 ano? 2,000. Ayun oh, na-scan ko siya eh. 2010 1.4 double overhead cam. Not equipped talaga sir oh. Yan po pala tandaan ko, ECU sira. Kapag ganyan, not equipped po yan. Paano ang gagawin natin sa ECU niya? Dadalhin ko po yan sir. Dali mo na. Mga 3 days yan. 3 days. Yes. Kaso lang medyo may presyo po yan. Magkano yung ganun? Malalaman po sa sira sa loob sir. Hindi Hindi, ka nabubuksan eh. Estimate. Para Morning mga sir. Ayan, 777 ulit tayo. Sunday po ngayon. God's Day. Ayun po, ito po yung Rio. Yan. Ito po yung Rio na inyo natin yung box. I-repair po yung box. ECU. No check engine light. Puro cranking lang siya. Ngayon, the diagnostic, wala po siya, hindi siya ma-scan. Not equipped po yung kanyang ECU. Ibig sabihin, deads po yung utak niya mga sir. Deads po yung utak niya, kaya hindi siya makapag-communicate. Lahat ng main signal wala. Ayan po, ipanda rin po natin. Nasa atin up yung ECU. Sasalpak na lang po natin dyan sa Rio na yan. Kia Rio. Alam ko po, first gen po ito na Rio. Kia. Tingnan po natin si sir yung mayari. Ayan po natin yung susi, no? Kailangan yung check engine po yan. Check engine po siya. Yan po, start po natin. Yun, ayos, mandar na. Sir, mandar na. Makaklik na. Palitin na tong display niyan nito sir. Matagal lang ganyan yan, display niyan. yan nagsimula yung ano. Hindi sa display yan sir. Doon sa ano. Wala kang garahe no. Wala. Ito lang. Sakit yan sir. Yung pinaka ano niyan na ano yan. Parang LCD kasi yan eh. Kaya lang yung ano niya, ayaw gumana. Yung sa gasolina. Saka ano, yung RPM. Oo nga no. Hindi, iskan natin yan. Tingnan natin. Naman, kung yun may takbo yan. Medyo check nyo lang sa mga mo para sure. Yan po, umaandar yung makina. Umaandar yung makina. Walang gano'n yung gauge. Umaandar na po mga sir. Kaya yan lang po, medyo may isa pa siya problema yung mga gauges na hindi gumagana. Try po natin referend din yun. Kaya okay na po, thank you mga sir.